Ang cute naman. Pero kayang pumatay ng 700 katao ang isang snail na ito. Sa unang sulyap, tila hindi nakakatakot ang mga cone snails. Ngunit, sa likod ng kanilang mapayapang anyo, may nakatagong panganib na hindi dapat balewalain. Ang mga ito ay tinaguriang isa sa mga pinakamatitinding hayop sa dagat. Alamin natin kung paano ang mga cone snails ay maaaring maging mapanganib sa mga tao. Ang mga cone snails ay mayroong espesyal na armas na tinatawag na proboscis. Ito ay isang uri ng harpoon na puno ng mga neurotoxin. Ang kanilang proboscis ay mayroong komplikadong halo ng mga kemikal na nagiging sanhi ng mabilis na pagkakalason sa kanilang biktima. Isa sa mga kamangha-mangha sa mga cone snails ay ang kanilang paraan ng panghuhuli. May ilan sa kanila na nagtatago sa ilalim ng buhangin at naghihintay lamang ng kanilang biktima. Kapag dumaraan ito, bigla nilang sinasaksak ng kanilang harpoon ang biktima. Ang mga lason ay agad na nagpaparalisa sa biktima, na nagbibigay daan sa cone snail na hilahin ito pabalik sa kanilang katawan at kainin ito ng buo. Ang mga cone snails ay may higit sa 100 iba't ibang uri ng lason, na nagbibigay sa kanila ng katakot-takot na kakayahan na maging matalim na mangangain sa ilalim ng karagatan. Dahil dito, sila ay itinuturing na isa sa mga pinakamapanganib sa mga hayop na maaaring matagpuan sa karagatan. Ang mga tao ay dapat maging maingat kapag nakikipag-ugnayan sa mga cone snails. Kahit na ang mga ito ay mukhang hindi nakakatakot, ang kanilang lason ay maaaring magdulot ng mabigat na pinsala sa kalusugan ng tao at maaaring ikamatay pa ito. Bilang mga manlalayag sa karagatan, mahalaga na maging maalam tayo sa mga kapanganibang ito upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aksidente. Sa kabuuan, ang mga cone snails ay mga nilalang na dapat respetuhin at pag-iingatan. Sa kanilang malapandak na anyo, maaari silang maging sanhi ng malubhang panganib. Kaya't higit na mahalaga na pag-aralan natin ang kanilang mga kilos at ugali upang mapanatili ang kaligtasan at kabuhayan sa mga lugar kung saan sila matatagpuan.